Ano ang nakataya sa halalan 2022? Ano po ang nakataya? Ito po ay si Bishop Oscar. Unang-una, sa tingin ko, ang nakataya dito sa halalan na ito ay ang kinabukasan. Kinabukasan nating lahat. Gusto natin ang buhay natin ay mapanatag, matiwasay na buhay natin. At lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Kung ano ang madadatnan nila, yun po ang legacy natin para sa kanila. Ang buhay na ibibigay natin sa kanila, iyan po ang buhay na maibibigay nila sa kanilang mga anak. So just imagine kung ang buhay ngayon na ibibigay natin ay hindi mapanatag, hindi uunlad, ano kaya ang mangyayari? Pangalawa, ito po ay tungkol sa katotohanan. Malamang siguro ayaw natin manatili mamuhay sa kasinungalingan. Ayaw natin magbigay ng legacy na kasinungalingan. Gusto natin bigyan sila kung ano ang katotohanan. Ang ibig kong sabihin sa katotohanan ay walang iba kundi ang Diyos, na siya ang nagbigay ng buhay, siya ang nagbigay ng lahat ng mga biyaya kung anong meron tayo ngayon. Pangatlo, ang katotohanan na ito ay siya nagbigay sa atin ng karangalan, ng dangal. Hindi lamang tayo ay tumanggap ng isang bagay. Parang sinabi, ito ang katotohanan. Ang katotohanan ay nanatili sa atin. Sana po, itong halalan na ito, siguro pag-isip-isipan natin, nandiyan ba ang kinabukasan? Iniisip ko ba ang kinabukasan? Hindi lang para sa akin, kundi sumusunod sa akin. Andiyan ba ang katotohanan? Ang katotohanan that will lead us, hindi lang yung simple truth, but God Himself, who is the source of truth. At andyan ba po ang dangal, ang karangalan na ibinigay sa atin ng ating Diyos. Ito po ulit si Bishop Oscar ng Military Ordinariate, nakikiisa sa bayan na ito, ating minamahal na bayan. At nakikiisa sa inyong lahat, sa mga adhikain na ito, upang sa totoo, tayo po ay mapanatag, matiwasay ang ating buhay. Alam niyo ba na nakasalalay sa ating mga kamay ang pagbabagong ninanais natin para sa ating bayan? Kaya sa darating na eleksyon, iboto ang nararapat.